mas patindi pa to. Kaysa nung nakaraan. Parke yan dito Kajiji. Ayun ako sa bahay. Tingin yung mga kotse. Daan na ng kotse yan. Hindi na pwede. Ayun o. Naglalakad ako ngayon dito sa daan ng kotse. Hindi niya, walang dumadaan. Ayun o. Sobra. Uwi na ako sa bahay. Napaka-drill. May mga under dito. Nadaan ko mga kajiji. Ito. Matatanggal yung yellow dito. Sa tayo ng gym yun, mag-gym tayo. Mag-gym tayo. Ayan, yellow. So sa kabila malinis oh. Pero dito ay ayos yung araw. Time check tayo 10:51 PM. Puno yung memory. Hindi pa ako nagtanggal ng mga video. Dito na naman simpleng video natin. Dance highway.
Yun, may yelo pa. Puno, laglag. Ito kahapon tinaharal na eh. Takot ako dito kahapon. Pauwi eh.
dito. Uy, tinanggalan na. Uy, dito, tinanggalan na rin. Adalas